Good morning! Ito na naman si Tita Net. At ngayon, meron na naman akong pupuntahan for an early walk. So, samahan niyo po ako. Makita ko magandang view ito. See ya! Yan, nandito ako. Alam ko, yung mga iba kong kaibigan na miss itong lugar na to. So, ipakita ko uli sa inyo yung lugar na Discovery Bay. Okay? Tara! So guys, ito na po yung umpisa ng pag-akyat ko sa bundok. So, ayan. Tumawid tayo galing. So, papunta ako dito na road, paakyat. So, ipakita ko sa inyo yung magandang view dito. Sa taas, makikita nyo yung buong Discovery Bay. So, come enjoy walking with me. Ayan guys. Tignan nyo, ang ganda ng view dito. Ayan. Lagi kami dyan naliligo. Ganda, no? Good. Enjoy the nature. See, super sarap. Ganda na malamig na yung hangin. So, hindi mahirap pag mag-hike ka. Ayan, guys. Focus ko. Diba? Sarap. Dati may dinadaanan kami na nakapasok dito. Ayan ko. Kung pwede pa. Ayan. Saan kami? Nakapasok dati. So, ayan. Ang dami kong picture dito. So, explore tayo, guys. Ano? Suot-suot din may time. Yung aking glasses na laglag. Super ganda dito. Kaya lang mag-iingat kayo sa bato dito kasi it's very sharp. Ayan. So, ako lang mag-isa. So, tabi-tabi po.
ngayon. Doon naman tayo papunta. Sabi ko sa inyo na paakyat. So, umpisa na tayo umakyat dito. Ito yung steps. More steps. Ayan. Umpisa. See? So, ayan guys. Konting steps na lang. At nasa tuktok na tayo. Ayan na pa. Ayan na pa. Hike pa more. Pero maganda. So, ito. Ang sinasabi ko sa inyo na sulit talaga pag nag-walk ka. At marating mo ito. So, ayan guys. Narating din ni Tita Net. So, ayan. So guys, welcome to Discovery Bay. Touchdown, Tita Net. Another success for a walk. So, ayan. Hope you enjoy. Miss ko yung mga friends ko dito. So, eto. Mga friends ko na nasa ibang lugar na. Si Jean Armstrong. Si Ate Christy Kay. Si Rina Brown. Si Paula. Andito sa Hong Kong. Pero hindi kami nakikita kasi busy din siya. At marami pang iba. So, ayan. Shanghai! Shanghai yan dito. Sana busy businesswoman. So, ayan. Oh, very nice. Look. Sayang hindi ako makaakyat. Wala kasing malahawak sa akin para umakyat.
Ngayon, kita ko yung pagoda. Ayan guys, yung pagoda. So, pakita ko sa inyo. Ayan. Guys, meron akong papakita sa inyo na pwede yung ipang-decorate ang Christmas. Ito, may nakita ko. Alam niyo kung ano to? May nakita ko dito na ito. So, ipikit ko to para pang-decorate sa Christmas. Nakahanap pa ako ng iba. Oh, ayun na. Meron pa isa, guys. Ayan. So, ayan oh. Oh, dami-dami oh. Ito. Bubuksan ko yung aking bag. Kasi, marami. So, ano lang ahas? Saka mamaya ay may ahas eh. Ito oh. Pangatlo. So, lagay ko sa bag. Teka, handali. Nanguha na si Tita Net. Teka. Lagay ko sa bag. Ayan. May tatlo ako. I love you. Tapos guys, merong famous dito na ano, na punuan na nakakatuwang tingnan. Yung aking mata is hindi mapakali. Naghahanap pa rin ng pang-decorate sa ano, pang-Christmas. So ayan guys, meron akong ipapakita sa inyo na lumaki na siya na punuan ngayon at ito na siya. Ayan, hawak-hawak din pag may time. Oh. Hawak niya yung punuan. Oh. See? Famous to. Hintayin ko na lang yung the next ferry na papuntang Central. So, natapos din yung aking hike. At hope you enjoy watching. At may time kayo, pasyal kayo dito sa place na to. It's very nice place. Explore ninyo. Ano. So, guys, sasakay na ako ngayon. So, thank you for watching for my vlogs and the next vlogs again. So, mag-isip na naman si Tita Net kung saan pupunta. So, see you guys. See you in my next vlog. Bye-bye.